natin i-claim na atin, 'di ba? Okay, so um I know some of you here are writers of storybooks and big books, 'di ba? 'Di ba nagsusulat din kayo dito ng mga storybook and big books or nag-illustrate? Tingnan natin, i-compare natin ang nilalaman no ng storybook and big books doon na sa content din sa nauna nating nasabi. Kaya lang sa pagsabi nating storybooks, medyo may iba siyang factor. Content din siya. Kaya lang pag storybook or big book, ang kanyang laman sa title pa lang catchy. Para manalo ang Tagum no next year kung mayroong storybook writing, manalo na rin ang Tagum. Although mayroon tayong few writers na nakaabot sa national, hopefully will also be on top of other regions, hopefully, no? Kasi ito ang content basically, title pa lang no should be catchy. And of course, one main theme pag sumulat tayo ng storybook or big book, syempre arouses the interest of the child and appropriate sa kanyang age group or type, and of course grade level or age group nila. Nagswak din ito sa social content. Why? Because when you evaluate a storybook, or when you write or you do illustration, or when you write about storybooks, syempre kasali din yung ating being sensitive of ethnicity, yung socio-cultural, no? Pasok pa rin yung sinabi ko kahapon na social content. Anumang uring libro, anumang uring material, hindi mawawala yung social content. If you look at the storybook or big book, pasok pa rin yung social content. Why? Aside from the catchy title, yung nilalaman ng sinulat mo or maaring nilagyan mo ng illustration o maaring ina-evaluate mo, kailangan andito din itong sangkap, no? Content that is about, wala tayong bias. Sinabi pa ulit-ulit, free from ideological, free from cultural, free from religious, racial, and gender biases. Okay? And of course, it will relate to our own experiences. Okay, so para makarelate din ang bata, syempre with the level of the experience po sa ato ang context, di ba? And yun na nga, positive customs and culture and awareness of our own country. And another that you should know, or we should be reminded, yung ating content, syempre pag story, mayroon siyang consideration of the developmental needs of the children, no bang pag moral lesson gano'n, no, anong mapupulot no ng bata sa mga nilalaman ng kwentong na isulat. Okay, that will be in relation to the developmental need. Okay, what will be the lesson learned from that story? Yun ang part ng content. And of course, yung inyong storyline, pag mayroon tayong plano na sana next time manalo ako or makasali akong susulat o gagawa o mag-check ng ng story, itingnan ninyo ang laman. Balik tayo sa simple, no? Magsimula talaga tayo ng simple up to complex. So, maging malinaw, maintindihan, no? Simple siya. And use familiar objects. So, gagamit tayo ng familiar objects, no? Na pwede na rin gawin natin siyang SR, no? Stimulus response na, pag mabasa ito ng bata, ano kaya ang kanyang response? Critical thinking, no? Then, logical flow. Yan. And of course, kailangan ang story natin ending is positive. No, pwede comedy. Kabalo man no, ang story can be comedy or tragedy. But DepEd no prescribes comedy. Dili man ang comedy na katawanan, di ba? Comedy means a happy ending, no? Satisfying ending, a positive ending. 'Yun. We always promote positive attitude. And para ma-expose na rin kayo, mag-evaluate, magsulat, no, mag-illustrate, you consider content. Yun sinabi ditong developmental need. Dito pa lang sa story, sa nilalaman, will it contribute no to the developmental need na kung modako siya, may naanis siya, something like that.
Okay, so again, simple and clear, familiar objects, yun. And ito, we'll be taking note that yung ating mga ginawang mga character, 'di ba? Kung magsulat din tayo ng module, meron tayong mga kwentong maiikling kwento na pinasok, 'di ba? Original stories created, tama ba? Module writers, meron kayong mga short stories doon na no? Parang part of your module, naging springboard. Siyempre, ang sinulat mo, tingnan ninyo kung ito ba ay may character na maging model of good values, no? Maging storybook siya, maging ano siya, springboard siya. Again, balik tayo sa character building, no? The character should be a model of good values or good virtues. So, the character's personality in the story, no, that you develop, or even in the illustration that you have, will also parang interesting din siya matingnan, no, maintindihan. The character also become a dynamic part of the story. So ito sa illustration, illustrators, hello, kayo ang gumagawa ng visual. Ito ba ang ginawa ninyong illustration, mag-swak ba siya sa writers? 'Di ba? Mag-agreement kayo anong dapat mai-drawing, 'di ba? So, yung visual ninyo, does it illustrate and clarify the story? Kasi ang illustration, 'di ba? Ano siya? Complements the story. Tama? Tama ba, illustrator? Hello, illustrator. Uy, na abang illustrator, yes. Okay. So, di man ta magbuot-buot, no? May yung ngamday ako may mag-drawing, di ba? You will also consult the concept, no, of the writer. So, syempre, mag-abot pud mo sa tunga-tunga. Okay, unsa man jud maayo ani ana, no? So, it will clarify, complement the story. So, ang images na ginawa ng illustrator should be recognizable. Okay, remember nitong gahapon I mentioned na bawal ang pagputol sa katong mga parts, mga joints. Okay? Kay maging murag aswang na ang dating kung naputol niya. Ang pagkabutang pa yun sa layout, mura siya naglupad, kinastunga, di ba? Wala na butang sa my frame. So, nagyod ang interplay na to, illustrator, writer, no? And evaluator, ba? Okay, so images should be recognizable. Appropriate din siya sa reader's age. And of course, dili makahadlok. Mr. Idig, na ba diha si Sir Idig? Si Sir, yung kahapon tinanong ko, halimbawa may, si Sir Tukmo, I remembered yesterday, I asked you kung halimbawa may kwento, isang umaga, patungong paaralan, tapos bigla siyang nadapa, ganun. At saka paano ninyo mai-illustrate yung ganun? Dili pwede na nagkadugo ang inyong ipakita na illustration kasi it's mentioned here, not frightening, no? So, yun, interplay pa rin ng illustrator, writer, and of course, ang evaluator, tingnan din niya, no? Unsa man ni, tama ba ni? Basig hanggang sa isip lang ng illustrator, iya to, writer, iya po to. So, evaluator also have to check. And in here, siyempre, pasok din ang checking ng, paggagamit ng lengguwahe, yung language. Ano ba siya? Level po ng learner, no? Siyempre, yung mga ginamit niyo sentences, sobrang haba ba? O dapat maging short and simple lang at saka clear. And consistent ang inyong paggagamit. Kung mag-active ka palagi, active sentence, the active sentence, or if you make use of passive, pero mas yata yung active voice, no? Then we move on with ito. Storybooks and big books. Halimbawa, gagawa tayo ng pang-illustration doon sa ating dinevelop na material. Siyempre, tingnan natin yung print niya, no? Font style, aware na kayo. How naman mo ani? Sizes of font, sizes of letter, book design and layout, appropriate ba siya, attractive ba, no? Ang mga text and visual, text and pictures,
Okay, next. Balik din tayo dito, format and technical aspect. So, partinan yung brighta, no, kay kanigod, no, na, kanang mayon na nga, musugot tagdili, these are really to be part of the materials that we are developing, that we are evaluating, that we are to illustrate. So, dapat mag-abot gusto nga ang writer, illustrator, and evaluator, writer, and di ba tuluman? Writer, illustrator, and evaluator, no? Part of the development team. And so, we move on. Ito naman sa paper and binding. So, sa nahitabo karon sa atong module, nagbinisaya man ta sa quarter 1, murag lasigin na lang. Pero actually, kung totoo naagid na pud siya naagid na siya gitawag na standard, no? Naagid unta na siya standard. Okay, so ang standard man gud unta, hopefully sa quarter 2 kani siya mo gyud ni unta ang standard, no, na paper is of good quality nya, ang binding is durable. Pero sige na lang sa quarter 1 nato sa SLM, go na lang kay murag naglong baya ang uban kay nahutdag papel. Hopefully kung normal ang situation ana siya. So mo nagiingon, in every rule there is an exemption like what happened now. Next in here, na-display ko na ito kahapon, whether we do print or digital format, ito, balik-balik tayo sa content and format. Musugot tagdili, murag maumao ra gyud tanan, no, ang evaluation tool. Maumao ra gyud halos tanan. Still, balik ng students level of development, balik din tayo sa ID, instructional design. Unsa man ni pag may tag ID, swak ba siya sa most essential learning competencies? Mo na siya ang ID, instructional design. Mo na ang meaning, no? So, appropriate ba siya sa target user? Wala ba siya bias? Musugot tagdili same ra gyud halos wala ba broken letters? Printing of good quality ba? Nya binding is also good, no, to withstand frequent use. Pero ma-excuse na sa as I said sa SLM in quarter 1. Okay, ibalik na pod nato. Siya di na gyud ta ma-bright ani. Print or digital, any general reference. Ayan, number 1 gyud ang kaisipan na na-develop ng writer. Tama ba siya? Di ba ni nagkadima o something ana? Tama ba gyud ang yang gihuna-huna, no? Concept. Tama ba yang panghuna-huna ana siya? Conceptual errors. So di gyud pwede factual, mali man jud ni o di man jud ni mao ana. So as I said, mapasaylo pa ang number 3 up to number 6, but 1 and 2 dili na gyud. Okay, so gusto lang ako, you will be aware of this, basin mag-evaluate mo or basin patrabahoon pud mo ani, you will be ready, no? What is in kung ang inyong gitrabaho is about video and audio. Okay? So ayun pa rin, pasok pa rin si content, no? Andyan pa rin ang content, suitable gihapon siya sa level of students age, no? Andyan pa rin, does it contribute to the objectives of the learning area and the grade level, yung MELCs niya, yun, makwanta ng MELCs, no, maragatas, no? Most essential learning competencies. Mo ba siya? Kay dili man pwede ma-overlap, no? Kay ang grade 3 pang grade 3 gyud. Ang grade 6 pang grade 6 gyud, walay repetition, di ba? Okay, so material ba? Ayan, balik pa rin si 21st century skill. So if you notice, maging ano man ang format ng material na ini-evaluate, sinulat o dinevelop, yun, the same pa rin, no? Ang kanilang factor, yung content, balik ng balik yung the same social content. Free from ideological, cultural, religious, racial, gender bias, prejudice, okay, and develop ito desirable values and traits, and ganun pa rin arouse interest of target reader, ganun pa rin yung safety and health concern. So if you remember, pamaura gyud siya, whatever format we evaluate, we write, no, and we develop or we do illustration, maura gyud, no. So sa video and audio recording, format and technical design, kani medyo murag lahi ni siya kasi video and audio naman, siyempre volume and quality of sound,
Number one siya kasi iba na ito, video man siya and audio. So ang pacing niya, effective and appropriate to instructional purposes. Ang kanyang effects, no, appropriate din for the instructional purpose. Yan ang medyo na iba sa video and audio kasi hindi siya print form. Video and audio siya. I just want you to get a taste of this para di mo ignorante kay mo claim biya tanno na evaluator ko, writer ko, illustrator ko nya basin pa illustraton mo ani na wala ilahon nato ni siya lamanuhon nato ning other forms of learning resource. Kay LR family naman ta, ang LR Mango does not limit on print form. We also go with other forms of LR, no? We have also itong accuracy, no? Ayan, pasok pa rin. Wala pa gyud kailahay no? Video and audio recording up to print form. Doon lang yung factor 2 kanina, parang naiba yung ibalikan natin itong factor 2. Dito lang tayo na iba sa factor 2. But the rest of the factors na i-evaluate maorag yun. Ayan, dito tayo sa other, no? DepEd develop LRs. Pasok na yung module. Okay. Sa module, unang tawag is ADM, no? Alternative Delivery Mode. Pero later, si Central Office, iyahang gi-change, iyahang gi-upgrade ang pangalan ng ADM, ginawa na niyang SLM. Ibig sabihin, self-learning module na instead ang teacher, ang kaharap ng bata, ang nag-substitute ng teacher, ang kausap ng bata ay yung module itself. Kaya self-learning module siya. So in here we have four factors pag module ang ating pinasukan. Again, pasok si content, si format, presentation and organization, and up-to-dateness of information, no? Accuracy and up-to-dateness. I'll bring you now to yung ating latest. Ito yung ating latest, no? DepEd develop modules natin na where you have really experienced and immersed yourselves. Number one factor is IPR. Nasabi ko ito kahapon. Number one is IPR. What is IPR? Intellectual Property Rights. Complied ba natin yung IPR? Yan. Check na. Yes ba? Pag no yan, ako, di pwede. So, the learning resource has no copyright violations? Dapat yes. Wala kay gi-violate. Wala ka nangangkon o dili imuha. You don't claim, katong sa video, if you remember the video, it's stealing. Parang nangawat na, no? If you don't ask permission. So, number 2, here is, ayan. Na-mention ba? Kasi naman may part doon sa video na, what if we'll use that for educational purposes? Sabi naman doon, okay naman. As long as it's used for educational purpose, hindi mo pinagbili. Okay? At saka, gisite nimo ang reference. Properly cited, no? Okay? Wala, di ta mahadlok magsulat as long as we follow we comply the IPR. And in here, we also have, no? Accurately citing the reference in our bibliography. Sabi naman dito, 1, 2, 3, 4, at least 3 mark yes, okay na. So 1, 2, 3, 4 man na. So even 1, 2, 3 or 3 out of 4, okay na. Then another factor is ito, swak po siya sa competencies. And of course, ID. What is ID? Instructional design. Yun, sinabi natin, specific objectives of the learning area and grade level. Di naman tayo maglisod, kaya given naman ang atong most essential learning competencies. What we do is just to swak, no, our development on what is the milk. Diba? Ana man siya, no? Okay, sequencing of content and activities, simple, no? From simple to complex. Siyempre, content suitable, balik-balik man na siya to the development need of the children, no? Na intended user of the material. Then, yung material natin, ang nilalaman niya that will enrich, no? Mastery of the targeted competencies.
And if you look at it, number 5, logically developed. Maura man ni, from simple to complex. And we are advised to make useful introduction, review, and summary. No? Yan bang kana bitang before nimo i-immerse ang bata na kay gamay nga murag pa-review gamay kana bitang unsa iyahang na-learn before that one para murag ready iyang mind ano nimo sa iyahang previous experience. And of course, dito tayo kasi hindi pwede lang na hindi natin ito bigyan ng serious concern, no? Maging dapat serious tayo when we do development of material. Sayang atong effort kung wala ta na align sa dapat ma-align. So, development of lessons should also allow review, comparison, integration of previous lessons. So sinabi din dito, we'll have motivation strategies, no? So sa inyong mga gidevelop, dili pod na puro na lang text. Dapat mayroon din tayong mga games, di ba? Bigyan nyo ng puzzles. Kaya kung ikaw bitaw magbasa, ganahan, mampod ka no, kung naimurag mga puzzle, mga games. Mura po tagbata baya usahay, no? Kay labaw ng bataan na. So, in developing materials, dapat sa gula na to, siya dila lang puro words, no? Puro text. Okay, so we also have to meet different individual learning styles. Lahi-lahi ba ang tao na ay mahilig music, na ay mahilig o kanang kinesthetics, mga inana, no? So, have a mixture of your development of material. Mixture siya na maka-cater sa different types of learners. And let's be reminded, no, na ang ating material will also develop desirable values. Sinabi naman ito kanina. So, what are the desirable values? We remembered yesterday, nasa social content ito, di ba? Promote pride being a Filipino, na instead mo gamit tag pitcha pie, mga unsa ba makdo ba unsa ba din ha, no? Don't commercialize, but we can make use of our own Filipino, di ba? Mga Filipino products, okay? So, andito na, I'll not read anymore. I hope you are taking notes of this. Ang uban ani naka-experience naman pod when you evaluate. As a writer, inyo bayang i-follow unsay gisulti sa evaluator. So para walay daghan iistorya ang evaluator, ato na lang ni siyang tutukan, writers, no? Writers, ato na himuon daan, na ato bang gisulat, naka-display ba ang love of country, unity, honesty, trustworthiness. Does it promote respect, no? Andiyan naman yung mga mixture of desirable values and traits. And of course, part of it, para walay dagan i-check ang LRE sa writer pa lang, no? O sa evaluator na level pa lang, ang instructional quality, andyan na. Quality, no? Andyan na ba ang quality? Pag mayroong tag-quality, unsa man siya, instructional quality. Ang nilalaman ba ng sinulat mo, ang information bang binigay mo, accurate? Ito ba up to date? Wala ba itong mga violation sa social content? Wala din ba itong factual errors? Yung bang, di man I noticed one, allow me to share, but I will not mention name, na to me na-evaluate na kiniliging COVID, no? Ang iyahang na story is about sa China. Ang China daw is the source of COVID. Dito daw gikan niya. Munto ning comment ko na dili na to na siya sure nga data basi makasuhan pataan na ayaw na lang na. I really advise anak kay do makadungog ta, makakita ta, daghan man jud sa social media na naga-accuse sa anak, but no, dili lang yun po ta mo appeal anak kay we're not so sure, no? Basin ko anto fake news or sa fake ang source. So dili na to siya correct ang ato ang information na lisod baya, no, na dili ta sure sa atong source. So dapat free siya sa factual errors, no? Ato yung i-check ang source, kaya kailangan na aligi ang copyright, proper referencing. Kay ikaw ni sulat na ikaw makasuhan na lisod, no? So para walay problema, let's check the source. Unsa man jud ni, reliable ba ang source? So
to be free from problems. So, free from factual errors, no? And of course, computational error, kung mathematics man siya, tama ba ang computation, grammar, tama ba ang syntax, no? Tama ba ang iyang subject-verb agreement, mga modifiers, hawd ng English yan and the Filipino. Then we move on, assessment. Tingnan natin sa assessment. Ang atin bang dinevelop na material, mayroon bang maibigay na useful information? Yan. Yan. And then, yung ating mga objectives ba ay natumbok? Okay? Natumbok ba sa ating mga naisulat? Na-align ba? Yan. So, kung ikaw yung bata no na gumamit ng material, ma-check mo ba? Self-check. Kaya sabi ko, i-appeal na lang tong answer key. Kay nangayo jud ko permission anak. Can we have the answer key na lang kasi before ingon dili i-appeal. Nya change module manggod, nya self-check manggod sa bata. So finally ni si bitaw no, mo to nga ang answer key part na siya sa module pero pabaliktad lang ang pagka pagka-layout. So, since it is module and provides self-check, so answer key is part of the module. And another is variety of assessment type. Pag sinabing assessment type, yung bang ma-check ang bata ang kanyang sagot, hindi lang kana bitaw mo yung kag multiple, kana ganing inyohang gihimo quiz nga multiple choice permi, sumuol pod na no. So when you develop assessment types, pwede pod puzzle, pwede pod game style, no? Dili lang po permanente multiple choice. Okay, para varied, no? I'm talking on the development. Then ikaw pod LRE, pwede po ka makasuggest or ikaw pod evaluator or illustrator, pwede pod makahatag pod og complementary. Now, when natag magpahimo siya puzzle, unsa man sa illustrator papanindot. Okay, motabang pod ang illustrator kay di man na pod hawd ang writer mag-drawing. Okay, assessment have clear demonstration, example, instructions. So, ayan, rubrics, important po siya. Okay, to sum it all, it will go down to the self-engaging. Kaya nga tanaw, siya, self-engaging or active, no, engagement of the ganahan ba ang bata? Kung pwede dili na niya undangan gani kay ganindot man, ganahan siya magbasa sa imong module, ganahan siya motubag sa imong activities. Okay, we move on readability. When we speak of developed module yung ating ginagawa, no, we have to consider readability. Pag sinabing readability, ang vocabulary level nito adapted ba sa target user, no, sa level na experience ng bata. For example, tayo nandito sa Mindanao and we're writing about experience and ang sinulat ninyo gagamitin ng mga nasa bundok halimbawa na wala gyud kaabot gani og syudad kasi syempre nationwide baya no. So how will you relate yung nilalaman ng sinulat ninyo sa mga user na hindi man lang nakapunta man lang sa ng syudad. Tsaka ang sinulat mo elevator, mga hingon ana na ba kana bitang murag dili na gani ma-reach pod sa mga tuwa dito mga luoy pod in tao no. Kana bang fair ang imong paggamit, you'll be using fair mga possible experiences na common sa mga bata. Pwede pa mo ingon kag sa paaralan experience tanan man makaadtog school ano mga experience na sa level nila. Pwede maari mga experience sa loob ng paaralan no, sa yung ba common kung pwede everybody can relate. And as mentioned here, we are to, again, sinabi naman logical, dili mawala ning logical and smooth flow of ideas, no? Lesson from lesson to lesson, next lesson to next lesson. Okay? We move them from simple to complex. So, and then, yun, transition devices ninyo, kailangan din good use of your transition device and clear no ang instruction sa imuhang mga activities. Basin dili matubag sa bata kasi instruction pa lang nalilibog na. So the instruction should be clear.
Okay, so ano ang gawin ng bata sa inyong naisulat na activity? And ito, just a flash no, on it, ito ang maaaring mangyari sa inyong material. Yung LRE, maaaring check niya, ay, the material is compliant. Nya naalang siya i-revise, minor lang na may mga marginal notes. And then usahay makitaan sa evaluator, uy, mura man jud og kinahanglan ni siya revamp no, mura mag major revision. So either lang na isa ra man po i-check ani minor ba nya kung major gyud major ra pod no, and iuli man na sa inyo. Pero perfect. Wow, kung perfect inyong material, ang check-on ana no sa evaluator kay kanang last for field validation. Wala joy mali. Perfect, no? With no correction. Lima no ana pagkahawd gayud kung field validation na diretso. So, ingon ba unsa man ang field validation? Ato na istoryahan. Sige. So, let's have this one. Ito muna before we go on yung validation. Pag language review tayo, ito, dapat malaman din ito ng writer. Sagutin niyo ang mga katanungan. Do the statement and phrases make sense? Sorry. Then number 2, do the sentences in the paragraph contribute to one idea? Then number 3, are the thoughts or ideas logically sequenced? Yun. So, if yes ang answers sa 1 to 3, perfect. You have coherence and clarity of thought. Another, ito, sa pag-review, no, sa ginamit yung mga salita. Are conjunctions and phrases that link sentences also very it's used properly? The choice of words or expressions appropriate ba? Are the sentences so complex or too long? And the language ba appropriate for the target readers? Balikan natin yan uli. Sana masa isip at may sa puso natin yun. Kasi kahit wala tayong tingnan, saka na isa isip na natin, na isa puso na, bisag piyungan pa ba, niya mo tanaw na ka sa material, kabalo na ka as the dapit, no? So, language review. Filipino and English man no atong mga language except siguro MTB, meron din tayong grammar and syntax sa sa MTB, even MTB no. So grammar and syntax. In here we have to check subject verb agreement, verb tense, modifiers, pronouns, antecedent, infinitive, certain word, redundant, di ba nagbalik-balik, no? Okay. So, grammar and syntax. Sa spelling and punctuation, tingnan din natin. Kung mayroon foreign word siya, bakit kung foreign? Pwede naman kung wala tayong ibang magamit na salita. Pero kahit foreign siya, correct ba ang pagka-spelling? Okay? So, even local, tama ba ang pagka-spelling? Yung sa mga ethnic group na terms, tama ba din ang pagkasulat? Okay? Punctuations, right places pa. Kaning paggamit sa kama lang siya, no? Pero sensitive siya. Kung mogamit kag and, kung mogamit kag or, asa ibutang ang kama? Kama will be placed before and before or. Kana bitaw mag-sentence ka, nya taas na, nya mayon kag and, another idea ka no, mag-another idea ka. So, dili pwede dito may kag Maria and Jose, walay kama diha. I'm referring to statement ba nga taas nga statement nya another idea, another sentence bigi sumpay nimo na kay and magkama ka before and magkama ka before or. I'm referring to sentence nga giisa nimo gihimo nimo siyang isa kataas na sentence pero dili pud tanto taas pero murag giisa lang nimo nga sentence nya naalang kay and para masumpay. So kama is before and before or. And we move on consistency and style. We have here questions 1 to 3, no?